Hello mga boss, kumusta po kayo dyan? Ako nga pala si Alex ng Pops Luis Moto. Muli magbibigay na naman ako ng panibagong project o repair para sa araw na ito. Ito nga po pala ay long side ng Racal 100. So, ito po ay pinare-repair sa akin. Ewan ko bakit pinito na po nila to. Ganyan. Tapos, ito po part na to, yan po yung basag niya. Yan, ito. Plus, ito, meron din pong basag dito. Sana nakikita sa camera, lalapit po ako konti. Ito, dito po. Ayan, basag po niya. And including po yung dito. Ayan. Basag po yung dito. Ayan. Plus, dito, ayan. Pinare-repair po yan. Dito. Dito, ayan. Okay. So, yan po yung mga part na pinare-repair dito. Sa mga nagtatanong nga po pala sa kung yung Honda Wave 100 pwede pa sa ikabit sa Racal, meron pong conversion. Meron pong pinagkaiba ang Honda Wave 100 sa Racal 100 o sa Rossi 100. Ang pinagkaiba po nila ay yung kabitan ng tornilyohan dito. Ay, kabitan ng tornilyohan. Kabitan ng lock. Ayan. Ibigay ko lang din pong tip yan. So, kukunin ko lang po yung ano. Okay, so ito po yung Honda Wave 100 po na U-box. Masasample po natin kung paano yung difference niya. Po. Ayan, ito po. Yung pinagkaiba po ng Honda Wave 100 sa Racal 100 na leg shield, long side. Ayan. So ito po kasi na U-box na to ay Honda Wave. Ito pong kabitan ng mga lock po niya, ang pinagkaiba. Dito po, ayan. Pagmasdan niyo po mabuti itong part na to. Ayan. Ito. Ayan. Tapos yung portion po na to, hindi po siya sakto. Yung kabitan ng mga lock po niya. Ayan. At kung pilitin natin, hindi po siya kasya. Pero pwede po itong i-convert kung nakakaintindi po sa conversion yung tao magpo-convert. Ang diskarte po doon ay marami pong mali babaguhin. Yan po yung diskarte doon. Babaguhin po yung mga butas niya, mga lock niya. Gano'n. So, yun po yung diskarte para po pumwede. Pero sabi ko nga po, mahirap siya. Ayan. So, ayan nga po, ayaw magkasya. Plus, yun dito sa bandang dulo. Yan, hindi rin po pads. Yan. Yan po yung difference ng Honda Wave 100 sa Racal at sa Rossi. So, yung mga nag-convert po yan. So, umpisa na po natin ang pag-repair ng long side ng Racal. Okay? Game na mga boss.